Magandang araw sa inyo mga ka-chicken! Okay, mga ka-chicken, kumusta po kayo dyan? Sana ay okay lang po kayo dyan, ano? Ngayon, nandito na naman si Ed Leon, nagbabalik sa inyo mga ka-chicken. May mahalaga tayong pag-uusapan ngayon mga ka-chicken, no? Ngayon mga ka-chicken, nandito tayo ngayon sa ating chicken co-op o sa pinagbibreedan natin mga ka-chicken ng ating mga Rhode Island Red at saka Hubbard, ano? Kinocross natin sila. Nandito sila sa likod mga ka-chicken, no? Ayan, makikita natin mga ka-chicken, nandito sila. Kasi nagko-cross naman tayo kasi maraming order mga ka-chicken, no? Ngayon mga ka-chicken, may mahalaga tayong pag-usapan. Isa ito mga ka-chicken sa problema ng mga nag-aalaga ng manok o nagbe-breed ng mga manok o nagpo-produce ng mga itlog, ano? Isa ito sa mga problema kasi maraming nagtatanong dito sa atin kung ano daw yung pwede gawin sa mga inahin na kumakain ng mga itlog. Pag-usapan natin ngayon mga chicken kung ano ba yung dahilan at paano ito ma-prevent at saka ano yung mga dapat gawin natin mga chicken. Kaya tapusin nyo mga chicken, panoorin yung video natin ito mga chicken, no? Ayan, bago tayo pumunta doon sa pag-uusapan natin, sa mga hindi pa nakapag-subscribe dyan, please do subscribe mga chicken at i-hit nyo na din yung notification bell para updated kayo sa mga susunod nating i-upload ng mga video o vlog dito sa ating channel. Okay, ayan. Simulan na natin mga ka-chicken. Ngayon pag-usapan natin yung mga dahilan, ano, at saka yung mga solusyon na din sa mga inahin nating mga manok na kumakain ng mga itlog. Ayan, kasi isa ito sa problema talaga, no? Kasi dito sa atin, lalo na sa mga nagbe-breed ng manok, gustong-gusto natin makapag-produce sila ng maraming itlog para marami tayong ma-produce ng mga sisiw. Pero makita lang natin na kinakain na yung mga itlog, masakit yan para sa atin ng mga nag-alaga ng manok. Lalo na doon mga ka-chicken sa mga nag-i-egg production, ano, kumukunti yung nabibenta o nakukuha ng mga itlog kasi nga kinakain ng mga inahin. Kaya ito yung mga dahilan mga ka-chicken. Una, yung presensya mga ka-chicken ng maninipis o yung mga itlog na mahina, no, yung mga weak na itlog o yung mga basag, ano. Kasi mga ka-chicken, pag mayroon yan, yung mga inahin nating manok, naku-curious yan sila. Tinutukayan nila. Pag tinutukayan mga ka-chicken at saka natikman nila, yun, hindi na yan tumitigil, masasarapan na yan. Tapos dyan kung makakain yan ng ating mga manok, ay binabalik-balikan na nila yan kasi sa lasa. Sasarapan sila at saka makita pa ng ibang inahin, pagtutulungan nila, kaya gumagaya na rin yung iba. Yan, problema yan. Yung gagawin natin dyan, yung isang solusyon para dyan ay kailangan mabigyan natin ng sapat na pagkain yung ating mga laginahin na rich in calcium, tulad ng mga breeder pellet. Yan. Kasi ang kadahilanan mga ka-chicken sa mga weak na mga itlog na mahina o madaling nababasag o yung mga marurupok na eggshell ay kulang sa calcium. Pangalawa mga ka-chicken ay yung kukunti lang yung mga pugaran o yung mga nesting boxes, ano. Dahil kung kunti lang yung pag-iitlogan ng ating mga inahin at saka marami sila, yung tendency dyan ay doon sila itlog lahat. So, naapakan yung mga itlog. Sa dami nila, maraming pumapasok, maraming umaapak doon sa itlog hanggang nababasag. Pag nabasag na yung itlog mga ka-chicken, ay doon mag-start silang tutukain nila yan. Pag tinutuka nila yan, dyan, kinakain na nila yan at saka sunod-sunod na. Hanggang sa malasahan nila, tutukain na rin yung ibang itlog. Pati yung mga eggshell, kinakain nila yan. Kaya kung makita natin, minsan ilang piraso yung naubos ng mga inahin, ano, pagkain ng mga itlog. Yan, isang problema yan. Saka yung solusyon natin dyan ay siyempre, damihan natin yung mga nesting boxes. Yung ratio pala mga ka-chicken sa nesting boxes natin sa ating mga inahin is 1:2. Isang nesting box sa dalawang inahin or 1:3. Pwede pa yan mga chicken. Isang nesting box sa tatlong inahin. Kung mayroon tayong siyam na inahin mga chicken, mas mahina mayroon tayong apat na pag-iitlogan nila, no? Apat or tatlo. Pinakamababa dyan mga chicken ay tatlong nesting box. So ayan. Yan yung pangalawa mga ka-chicken. At saka pangatlong mga ka-chicken ay itong pagkabagot sa ating mga alagang manok, ano, yung mga inahin natin. Diyan mga ka-chicken, kung nababagot sila mga ka-chicken, after nilang kumain,
ay naghanap na sila kung ano yung mga gagawin nila. Lalo na yung mga nakalagay lang sa mga brooding pen, ano. Kung wala silang nagagawang iba mga ka-chicken ay na-stress yan sila mga ka-chicken. Hanggang yung pagdidiskitahan nila ay yung mga itlog na lang, ano. Dahil wala silang ibang pinaglilibangan o wala silang ibang ginagawa. Kaya yun lang yung nagagawa nila. At saka pag magsimula na yan kumain ng itlog, ay tuloy-tuloy na yan araw-araw. Kaya dapat yung ating mga alagang inahin ay nagiging busy sila, no? O marami silang ginagawa kahit nakakulong lang. Ay dapat may pinaglilibangan sila. At saka yung area pala nila ay hindi dapat masikip. Dapat medyo maluwag na medyo may paggagalaan sila ng konti, no? At mas mahina mga ka-chicken kung naka-free range yung ating mga alaga dyan kasi marami silang mapaglilibangan sa labas, marami silang kinakaskas dyan. Yun yung mga ginagawa mga ka-chicken, no? Yung solusyon pala mga ka-chicken para hindi mabagot yung ating mga alaga manok ay una mga ka-chicken ay magsabit tayo sa kanila ng tulad ng malunggay. Sinasabit natin sa kanilang breeding pen para yun yung pinagkakabalahan nila mga ka-chicken na tutukain, ano? O yung repolyo mga ka-chicken, pag nilagyan natin ng repolyo, sinasabit natin, yan din yung pinagkabalahan nila mga ka-chicken na kainin. At saka yung ibang ano pa mga ka-chicken ay maglagay tayo ng isang plastic bottle, ano, tulad ng ginagawa ko dito sa akin. Isang plastic bottle, binubutasan natin, saka nilalagyan natin ng mga pilit sa loob. At saka nilalagay natin sa ating mga alaga. Dyan ay tinutukan nila yan. Nalilibang kasi sila dyan kasi habang tinutukan nila yan, may lumalabas pa konti-konti, kain nila hanggang yan na yung pinagkakabalahan nila mga ka-chicken. Tulad dito sa akin, ayun, may ano, yung ano ko, yung plastic bottle na nilagyan ng pellets. Doon, yan yung pinagkakabalahan nila. Saka yung sunod naman mga ka-chicken ay maglagay tayo ng sunbath. Ayan, yung pinagkakaskasan nila mga ka-chicken, ano, yung tinatawag yan na sunbath kasi dyan mga ka-chicken hindi lang yan nakakatulong sa pagkabagot nila, nakakatulong pa yan na mawala yung mga hanip sa kanilang mga katawan, kaya malaking tulong yan. Yan yung mga ginagawa natin mga ka-chicken para hindi sila mabagot yung ating mga alagang manok. Tsaka mayroon pang isa mga ka-chicken ay yung papalabasin natin sila, pagagalain natin sila. Pero yung mga nesting box nila, nandito lang sa loob, yung pinag-itlogan nila. At dyan, naiwasan nila o napiprevent natin yung pag-ano sa kanila. Kakain sila ng mga itlog o nabibreak yung mga habit nila na kumain ng mga itlog. Ayan. Pang-apat mga ka-chicken na dahilan kung bakit kumakain ng itlog yung ating mga inahin ay yung nutritional deficiencies o kulang sila sa nutrition, ano? Yung hinahanap kasi ng katawan nila mga chicken, yung mga inahin natin na kumakain ng mga itlog, nahanap ng mga katawan nila yan kung ano yung kulang sa kanilang katawan. Tulad ng protein at saka calcium kasi yan yung kinakailangan nila sa mga umiitlog na manok. Kasi yung mga itlog natin mga chicken ay rich in protein yan at saka calcium, yung mga eggshell, no? Yung mas mainam natin gawin mga chicken, yung solusyon natin dyan ay dapat talaga yung pinapakain natin sa ating mga breeders ay yung mga rich in protein tulad ng mga breeder pellet. Yun yung maganda mga chicken kasi rich in protein na yun at saka calcium, ano, na kailangan nating mga alagang manok. At saka pwede din tayo magbigay ng ating mga forages tulad ng asola at saka madadiagwa. Yan, napakaganda yan mga ka-chicken para sa ating mga alaga. Panglima naman mga ka-chicken ay yung pagkagutom. Yan. Yung ating mga alagang manok, ating mga inahin, dapat hindi sila nagugutuman, ano? Kasi pag nagugutuman yan sila, lalo na nakalagay lang sa mga breeding pen o chicken coop, ay maghahanap talaga yan sila ng makain. So pag makita nila yung mga itlog, ay yan yung kinakain na lang nila kasi nga gutom na sila, kaya bawal talaga paggutuman yung ating mga alagang manok. At saka pang-anim mga ka-chicken kung bakit kumakain ng mga itlog yung ating mga alagang manok ay yung sobrang liwanag doon sa kanilang nesting boxes o yung sa mga pinag-itlogan nila. Yung ating mga pugaran mga ka-chicken o yung mga pinag-itlogan nila ay dapat hindi maliwanag at saka o hindi nakaharap doon sa pinagmumula ng liwanag, ano? Kasi kailangan ng mga alaga nating manok, yung mga inahin, ay doon sila umiitlog sa medyo madilim na ano, yung pag-iitlogan nila kasi doon nafe-feel sila nila na secure at saka safe yung mga itlog nila.
Saka doon din, nakikita nila na mayroon silang privacy sa kanilang pag-itlog. Kaya doon sila umitlog. At saka kung masyadong maliwanag mga ka-chicken yung ating mga nesting boxes, ay dyan nakikita nila yung mga itlog. At dyan tinutukan nila yan. At dyan magsimula na kinakain na nila yung mga itlog. Ang dapat mga ka-chicken sa mga nesting boxes ay medyo madilim. Ano? Yung gagawin natin mga ka-chicken, kung medyo maliwanag doon sa ating nesting boxes, pwede natin ito takpan ng kaunti, ng tulad ng nakakurtina na sako. Doon, medyo magkakaroon na ng medyo dilim doon sa loob ng nesting boxes mga ka-chicken, no? So sa pinag-iitlogan nila para magiging komportable din sila mga itlog. At saka ayon sa mga eksperto mga ka-chicken, yung ating mga alagang manok ay medyo mahina yung paningin sa madilim. So kung medyo madilim yung ating mga nesting boxes ay hindi nila nakita yung mga itlog at kusa na silang lumalabas at saka hindi nila yan makakain yung ating mga itlog. So, ayan mga ka-chicken, yung mga ilan sa mga kadahilanan, ano? At saka ito yung mga solusyon mga ka-chicken o yung prevention pala mga ka-chicken para yung ating mga inahin ay hindi kakain ng mga itlog. Unang-una mga ka-chicken ay dapat kukuliktahin talaga natin madalas yung mga itlog, ano? Sa isang araw dapat kukuliktahin natin ng itlog yung isa hanggang 2 beses mga ka-chicken yung pagkulikta natin sa mga itlog para hindi na sila makakaroon ng chance na makakain yung mga itlog. Yung kasunod mga ka-chicken, mas mainam din kung mag-install tayo ng mga roll-away nesting boxes, ano, para sa ating mga alagang manok. Dito sa akin, yan din yung plano ko, hindi ko pa na-establish yung ganito. Pero yan din mga ka-chicken, nasa sa mga mas mainam na gawin, ano, para hindi na nila maabot yung mga itlog kasi nagro-roll na. Tulad ng mga butter type cages, ano, sa ating mga nag-alaga ng manok, na yun yung ginagawa nila para nagro-roll na yung mga itlog, hindi na nila nakakain. At saka sunod naman na prevention na gagawin natin mga chicken ay dapat i-avoid natin mga chicken na magkakaroon ng basag na itlog doon sa mga nesting boxes o sa mga pugaran nila, no? Para hindi sila magkakaroon ng curiosity para tikman yung mga itlog na yon. Yung gagawin natin mga ka-chicken ay dapat maglalagay tayo doon sa mga nesting boxes natin ng mga tulad ng mga dayami. Dito sa akin yung mga pinaggraskitiran na damo, ano, yun yung nilalagay ko kasi mga soft yun. Hindi madaling mabasag yung ating mga itlog. O yung mga lumang tila, yun din na nagagamit, ano, pwede natin nilagay doon para yung itlog ay magiging safe talaga. Yung ibang ano mga ka-chicken, yung ginagawa mga ka-chicken ng iba para matigil yung habit ng mga manok na kumain ng mga itlog ay kumukuha sila ng itlog at saka lalagyan natin ng o bubutasan natin ng konti at saka lalagyan natin ng mustard sa loob. Ayan, na nabibili yan sa mga grocery store, no? Lalagyan natin mga chicken at saka lalagay natin doon sa box kung saan lagi yung kinakain yung itlog. Pag nakakain yan ng manok, ay yan ay hindi gusto talaga ng mga manok yung lasa ng mustard, no? Pag nakain nila yan na masama yung lasa para sa kanila, ay hindi na nila yan uulitin kasi nalaman nila na iba talaga yung lasa niyan at mawawala na yung habit nila sa pagkain ng itlog. Yun yung ginagawa mga chicken. At saka yung isa pa ay yung ano, naghahalo tayo ng suka doon sa itlog. Yung itlog bubutasan lang natin ng konti, saka bawasan natin ng konti yung laman, saka doon mag-i-insert tayo, mag-inject tayo doon ng suka. Pag na ano yan, tuka yan ng manok at saka kinakain nila na may suka, ayaw din nila yung lasa niyan, ay ano mga ka-chicken, hindi na nila uulitin yan. Parang ano na sila, magmaan ba? Kung Bisaya pa. Okay. Okay, yan. Ay yung mas maganda natin gawin para matigil yung habit nila sa pagkain ng itlog ay maglagay tayo ng mga faking itlog, yung mga fake eggs na yung mga nilalaruan ng mga bata. Yun yung lalagay natin kasi pag tinutukan nila yan ng mga manok ay matigas, hindi nila natutuka. Diyan napuputol na yung habit nila sa pagkain ng itlog, ano? Kasi akalain nila matigas pala ang bagay na yan. Hindi nila yung kakainin. O yung mga bula ng sa golf, o pwede din yung mga ka-chicken. O yung sunod mga ka-chicken na solusyon pag sa mga inahin na kumakain ng itlog, ano, ay i-isolate natin kung sino yung mga manok na kumakain ng itlog. Kasi pag na-isolate natin yan, hindi na siya pamarisa ng iba kasi nga siya, pag kumakain siya ng itlog, nakikita yan ng ibang inahin, gumagaya din, ay nagkakaroon din ng idea na kakain ng mga itlog. So kung walang magiging ganon na kumakain ng itlog, walang inahin na kumakain ng itlog, hindi din makagaya ng iba,
Kaya mas maganda i-isolate natin yung mga ka-chicken. Yan yung second to the last na option natin na gagawin. Yung pinakahuli mga ka-chicken na gagawin natin, ito mga ka-chicken ay last resort na ito. Doon sa kung ano yung gagawin natin, kung may kumakain ng itlog na inahin, ay katayin na natin yan mga ka-chicken. Ikal na natin yan mga ka-chicken. Lalo na kung medyo yung pag-produce na medyo matagal na. Pwede na natin yan, ikal na para hindi na yan mapamarisa ng iba o magaya ng iba. Ito mga ka-chicken ay last resort na ito doon sa ating yung solusyon na gagawin natin. Yung ikakal na lang natin kung alam natin kung sino yung kumakain ng itlog. Ayan mga ka-chicken, yun yung mga dahilan at saka solusyon na dapat iting gawin sa mga inahin na kumakain ng itlog. Disclaimer lang po mga ka-chicken, yan po ay base dito sa aking experience o karanasan sa pag-alaga ng mga manok na binabahagi ko sa inyo. At kung mayroon pa kayong idea mga ka-chicken o karagdagang idea kung paano i-prevent o paano alamin kung ano yung dahilan mga inahin na kumakain ng mga itlog, please comment down below mga ka-chicken para may share rin natin sa iba yan mga ka-chicken, sana may natutunan kayo mga ka-chicken dito sa ginawa natin vlog tungkol sa mga inahin kung bakit sila kumakain ng itlog at saka ano yung solusyon. Paki-like lang din mga ka-chicken kung nagustuhan nyo, may natutunan kayo dito sa vlog natin na ito. Yan mga ka-chicken, maraming salamat sa iyong panonood at saka walang sawang suporta dito sa ating channel mga ka-chicken. At kung hindi ka pa nakapag-subscribe mga ka-chicken, i-subscribe mo na yan mga ka-chicken. Isang nakalaking tulong po yan para sa atin mga ka-chicken, para mas lalo pa tayong gaganahan sa paggawa ng mga videos na tulad ito o vlog tungkol dito sa pagmamanokan para makapagbahagi din tayo sa inyo lalo na sa mga nagsisimula pa lang Kaya mga ka-chicken, maraming salamat ulit. God bless. DJ.